sa kanya? Sa lowest, sir. Ilang gramo to, sir? Sa lowest, 50 grams. 50 grams. So, ito yung mark money. More or less 50 grams daw to. Hindi natin pwedeng hawakan, ha. Pero yung kamay natin, ganito siya kalaki. Oh, isang kuha natin. So, ito yung subject person natin. Assalamualaikum tuan. To, iyan mo kain, ha. Idiak hadjakaw. Isi nagdakay mo. Hindi ko nasa kung nilipto rin guys, sir. Bukon tauri. Oo. Bukon tauri. Na diakaw. Di mo kayo ngatan yung pagdakay mo. Shabu yaon. Pero ano pang tulong na. Pagpagkita ko man sin sa Jennifer ka ito ka ako. Sin haji ni pakakay mo. Oo. Bagus. Kung pagkawat din dito. Ang mata-mata dito. Iwan nila. Ako Oo. sinanak ko bilhin ko sa babae. Kaya ba't ko iwan? Ito na sin daw. Sinda. Oo. Na, Pag kuan man ko na pa. Hindi ko ideal nila bata-bata. Napagustewa ka na ako. Balik lang nakahansin. Limet ko na ako. Pagdato ko na itugpan nila na ako. bagus. Sab daw nila na ako. Sin haji kawaon mo. Sin uno yato. Kaya sin ko na ito. Long na. Kasa dyan lang sin. Lolong lang doon kataw. Long na. Pagtawad. Kasa dyan lang sin. Pagus kalyang kakulongin. Bilang ngayon babayat. Pinipakatukan niya. Pila ngayon na bang mo kay ngatan sin in kawaon mo. Pila ngayon pila katus sin in kawaon mo. Wala walam. Wala. Sa aman hindi aman din tawag ka at tuga pa kakatukan niya sin. Na sambat pili. Yan tinakawa. Oo. Iwanin sin yun. Alam mo na gani. Ang bata-bata siya. Mabata-batay nagdakay mo. Bata-bata. May bata-bata yung nagdara. Bata-batay Magkasa nagrara. siya ako yung simat to. Oo. Pakain sin. Oo, magkasa siya sin. Sin uno yan to isab. Na, wala, sir, sa mga, yung kamo na malim, kung bayad, silipan nila yan. Bayad sin. Oo, at pwede sa pangate ko. May panghati mo na. May kami isab kawaon. May panghati mo. All up sa mga naman, badila na ko doon ngayon. Dilan ko duwang ngayon. Na so, Magkano ko? bali pahupuon ta na, di akaw sin tao, ba't mo makawa isin niya Kung on, siya, sabaw ko lang sigpit. i-deliver mo madto kanila, bayaran ko duwang ngayon. Ngayon to. May, sin sa jet to sila. Na ini first time mo ba yun hinang? Oo, first time ko yan, sir. First time. Why na ko First time. why na ko nagkwan, why na ko nag-organ. Nag-organda, sir. Nag-organ ako. Sa, mayroon nagka-bayon, mayroon pa. Mahang biyaon ni magkawa ha. Pasal sin pandemic. Na ati niya sambat mo bukod to kayo mo. Bukod to diyan kayo mo. Wala. Wala mo. At least klaro-klaro kita no. Nung kako, sir, masanyang na ako. Ha? Banglang ko yan kako, masanyang ako. Sa pangitaan bahay ko. Larak. Oo. Alhamdulillah isa bro. Klaro-klaro isa. Budgeti. Mesel untuk cover panel. Ano mo siya ng kalangan niya? Wala. Ang sunod cover panel. Kaya dentro sa lupin, no? Kaya dentro sa lupin. Yo solo hice protein. Container. Kasi ba? Oh, legit di pun kaniya. Para siguro gumanda ang boses niya po pa. So, yari na. Yung recovered during bypass operation. More or less 340 grams. Ang guys, diak adjust siya sin tao. Asuhon ta balik. Abdillah, is you yung nagdak kayo mo kumawa sin? Sila yung nagbisara ko nag-isar ngayon iban na nagbisara to nagpunpan sila pag usap yung user sa Jessing Tuan lang nag-Abdillah lang nin magpakuha naman to kakilaan na sintawa kini batak maloy ka magkuha ang karwalan sinpang kakilaan na ko lang ni Awale, ikaw indakon sin duwayad to kumawa sin ba't Oo. ikaw yung kakilahan? oo Ha? Andoy sab. hindi naman mo okay ra please kayo nga tanong Na ini magmaak but ikaw nasabgaw ha. Inako ini parang kuha din side mo isab. Na mula din side mo, nalong mo bukon kay mo yan. Diakad jakaw.
Ha? Sir, bang ako, mangyang ka ako, masanyang ako. Alhamdulillah sa buo. Bukong na kayo pang namong ko. Hindi mo naman kalagi ang hinangunin eh. Sikat na kawa YouTube. Pila viewers na kawa YouTube. May way pangati ko pag butang sa YouTube. Yan. Haway pangati mo. Okay, sir. Kiwan nila, upload nila sa mga. Ano mo naman din sa mga magbutang, nagyalong niya, makabang pakarayog din lagay yung ganyan. Ang ating kakuhanan ko. Nagkali si Makasin pa. Kada ko nakatali si Makasin. Ayan mga classmate si Benori, sample daw si Benori. May tabiha ini suratan Ingkalasahan likura at ikaw kuman. Nah, may tingkalangan niya. So, almost recovered. That's recovered. Well, ito si Abdila. Siguro ko na Abdila, hindi sa Disuyo. Ayan na. Karayaw-rayaw na simpagkakatang mo. Ang mga inanakaw ako initiyulo. Sibuk mo ay sibuk sa kapatiyong ko. Inangiitamang baka namunod. 7 taon ako magmulang maglamig. Hasan Ramon Setechel sasakap niya alamin. Tanawan basi dingding niya simento. Batong